Sa ating programang Patnubay sa Kalusugan, makinig kayo lagi tuwing umaga sa inyong mga radio 7.30 to 8, Monday up to Friday uh, Dito sa DWBL 1242 KHz Sa akin pong Facebook page, hanapin nyo yung Patnubay sa Kalusugan I-like nyo, kung meron kayong message Pwede kayong mag-message sa akin sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan At ganun din po, hanapin nyo yung, yung aking YouTube channel para balik-aralan nyo yung aking mga lectures at kung meron kayong concern, may health problems kayo, hanapin nyo po yung mga topic na yon sa aking YouTube channel. Hanapin nyo yung pangalang Rose Alfonso. I-click yung subscribe para mapanood nyo lahat yung aking mga lecture. Ako po si Ma'am Rose, isa po kong health educator, member ng KBP, kapisana ng mga broadcaster sa Pilipinas. Hindi po ako medical doctor, nagtapos ako ng Bachelor's of Education degree, Nagpatuloy mag-aral ng public health at nagtapos ng natural medicine sa Jensen International Institute of Health, Escondido, San Diego, California at nag-attend ako ng seminar about natural medicine sa Weimar Institute sa Sacramento at School of Alternative Medicine sa Palm Spring, California. Ang informasyon na binibigay ko sa inyo ay ito'y advice na magpa-check up kayo kung mayroon kayong sakit. Iwasan natin ang self-medication. Prevention is better than cure. We need education more than medication. Kaya yun ang sabi ko po sa inyo, lagi ako nagle-lecture, pinopromote ko na magbasa kayo ng libro. Ang aking pong librong pinopromote sa inyo, yung ating Healing Wonders of Water, kung bibili nyo po ay 775 ito, naglalaman kung paano ang tubig ay makakatulong pang ano, para home medication sa gamit ng cold water and hot water. Ganon din po yung ating Health and Home Magazine, mga napapanahong impormasyon na kailangan natin gabay sa mabuting kalusugan at kung, kung nasa yung malamang yung alternative medicine, 11,000 alternative medicine sa ating aklat ng uh, ito pong Natural Remedies Encyclopedia. Merong 736 diseases ang kanyang topic at uh, meron siyang 839 pages hard book ito ay 4800 ito ay mga gabay sa mabuting kalus ito ay mga reference book na inyo pong mapagkakatiwalaan para anumang mga emergency na dumating sa inyong tahanan halimbawa po may biglang na high blood na stroke na heart attack nagdidirilyo, nawala ng malay, naumpog, aksidente sa lubat-labas ng tahanan, ano ang inyong pwedeng gawin para maiwasan natin ng maagang kamatayan. People perish because of lack of knowledge. Kaya mag-research tayo, magbasa tayo, kaya itong mga aklat na ito ay gabay sa ating mabuting kalusugan. Ngayon po ay nais kong topic sa ngayon, at bakit ho tayo nanghihina? Palagi kang nangihina yun ang pakiramdam mo. Ano bang dahilan? Bakit ka nanghihina? alam mo yung palaging hapo o nanghihina ka, ito'y nararanasan natin. Ito po, pag, pero pagkatapos, makaka-recover ka naman pagkatapos mo magpahinga. Ngunit madalas, nanghihina ang katawan mo, kahit na nakatulog ka na ng overnight, eh nakakaramdam ka rin ng hapo at panghihina. Maaling ito'y merong malalim na problema sa iyong kalusugan. Importanting malaman ng dahilan maaaka, nakakaapekto ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ano sintomas na palagi ka nanghihina? Ang, ang pakiramdam mo, nahahapo ka, madalas kang nawawala ng lakas, pakiramdam mo'y ay lagi kang inaantok, hindi ka makabangon sa umaga, wala kang ganang gumalaw, nanlalambot ang katawan mo, ang bigat-bigat ng katawan mo, at wala kang lakas. Ano yung posibleng dahilan? Bakit ho, nanghihina ka. Ang isang dahilan po nito ay maaaring hindi mo alam na may diabetes ka. Kasi e, ang pagmatasang asukal mo sa dugo, kabangang taong diabetes, no, at hindi nagpakonsulta sa doktor, maraming komplikasyon itong dulot. Ang isang sintomas po ng diabetes, panghihina at panlalambot. Uh, either na tumaas o bumaba ang blood sugar mo, makakarandang ka ng hapo at panghihina alam mo yung pagod, dito yung condition ng katawan, maring nasobrahang ka ng paggamit mo ng iyong lakas. Ito po yung madalas nararamdaman ng taong ano, nakakaramdam ng na sakit ng ulo, pananakit ng kasukasuan, sakit ng katawan, nakakaramdam kayo ng pangihina. Maring meron kayong problema sa nerve. Yung mga sobrang pangihina, maaring nerve o ang pinakaugat nun, nerve problem, maaring mangyari kung naapektuhan yung spinal cord nyo. Ba, na-accidente kayo, hindi nyo alam, nahulog ka, natamaan yung spinal cord mo. Kaya pag para meron kang nerve, naapektado yung spinal cord mo, nanghihina ka. Yan po yung mga dahilan. Ang isang dahilan din po ng panghihina ng isang tao, infeksyon. Halimbawa, uh, ikaw ay nilalagnat. Isang simptoma yon. Tapos, di ba, pag nilalagnat ka, sinisipong ka, inuubo ka, nagkaroon ka ng impesyon sa kasikpo. Malalaman mo isang tao may impesyon, siya po'y nilalagnat or mayroong lumalabas ng mga kulani sa kanyang katawan. Kaya itong impesyon na dulot ng mga mikrobyo or virus, nagdudulot ito ng panghihina ng katawan. Kaya di ba isa rin tao pag nagdiarrhea ka, nag-LVM ka, nag, -LVM ka, nag ka? Eh ang pakiramdam mo, ikaw ay uh, nagkulang ka ng tubig tapos na dehydrate ka dahil sa sobrang pagtatae hinang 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 hina ka yan po yung mga dahilan bakit nanghihina ang yung katawan kaya kung diabetic ka kailangan magpa-check up pa sa doktor uh, magpa-FBS ka fasting blood sugar para malaman mo kung diabetic ka alam natin ang diabetes Marami itong uh, namamatay ang diabetic, hindi dahil sa mataas ang sugar niya, na siya sa mga komplikasyon, no? Okay, bago tayo magpatuloy, paalala mo na sa ating supplement na vitamin C. Alam mo, ang vitamin C napakahalaga sa ating everyday living. Pampalakas ito ng ating immune system. lagit, maraming airborne diseases, mga, mga sahangin na lalanghap mo, nahahawa ka sa mga tao na kapaligid sa'yo, So, para lumakas ang ating immune system, yung ating natural na panlaban sa sakit, meron kang suporta yung supplement na vitamin C. Ito'y protection against immune system deficiency at saka cardio, car, cardiovascular disease. Meron kayo nakitang naputokan ng ugat sa utak. Tapos, meron kayo nakitang may almoranas, may mga barcus vein, mga, trombo, mga ma intermittent claudication ma ugat na lumolobo pumuputok sa dito sa paa nakita mo nangingitim tapos nagsusugat kaya pagka mahina mga ugat natin ay magkakaroon ka ng problema sa pagumbok, panghihina, pagputok ng ugat. Pampatibay ng mga ugat natin lalo kung high blood ka, magtake ka ng vitamin C. Sa stress na problema, ang sabi po ang vitamin C ay maraming bite kaya pag ikaw ay ninenervyos, ikaw ay laging balisa, meron kang depression, kailangan ng vitamin C kasi po ang vitamin C ito ay protection sa depression. Ganon din po sa mga nagdadalang tao, kailangan meron kayong enough vitamin C para maiwasan natin ang na magkaroon ng komplikasyon sa iyong pagbubuntis. Ang iyong mga mata, pampalinaw ng ating mga mata, at parewat ang katarata at glaucoma, kailangan mag-mega doses ka ng vitamins. Yung so, prevent din ito ng kirinkels ng ating balat. Recommended sa atin pag 40 years old pa taas ka, kailangan natin ng 1,000-2,000 mg sa isang araw. At siya protection sa ating mga cellulas, mga harmful molecule, tinatawag natin free radical. Ito pong free radical na ito, ito yung anti-cancer supplement. Kaya para maiwasan ng cancer, mag tayo ng vitamin C at uh, ito'y mag-prevent ng cataract. Available po ito sa atin sa uh, lagman building. Gano'n din po yung ating lecithin. Ito'y natural source ng choline. Ang choline, important role sa ating memory. Alam mo, kapag uh, meron kang Alzheimer's disease, meron kang de uh, depression, meron kang uh, Parkinson disease, no? para ma-improve ang memory mo, kailangan mo ng lecithin. Ito yung mga neurotransmitter responsible sa memory storage and retrieval effectiveness ng nerve signal sa maraming area ng ating utak. 30% composition ng brain natin ay lecithin. Para tayo po ay laging alert, lagi tayo, wag, hindi tayo madaling magalit or mainis. Di ba minsan pag tumatanda na tayo, madali na tayong mainis, madali tayong magalit, mainitin ng ulo. Kailangan natin ng lecithin para ma-prevent na Cool ka palagi, relax ka palagi. Sa mga batang nagsisipag-aral para tumalino sila sa klase, iwasan ng hyperactive na bata, uh, wag makulit, ay ito po ang ang ating lecithin ay malaking tulong magagawa ito. Okay, ito ay uh, pwede nyo pong mabili ito sa lagman building. Open po yung ating uh, center, yung Patnubay sa Kalusugan sa Lagman Building. Blumentritt, Santa Cruz, Manila. Paano makarating doon? Sakay lang kayo ng LRT. Bababa kayo ng LRT station. Sa kanto, nandun ang Lagman Building. Nasa baba ang 7-Eleven. Nasa third floor tayo. Hanapin niyo po si, si Moss, yung ating security guard. Siya po ang aking pinagkakatiwalaan doon. Anytime, pwede kayo pumunta doon para makabili kayo ng vitamins at lecithin. Punta lang po kayo. Kaya kung gusto nyo pa-deliver sa LBC, ay pwede po itong i-deliver sa inyong tahanan, no? Uh, pwede po kayong magpadala ng payment nyo pagka natanggap po na yung payment nyo ay uh, ito po ay i-deliver na ng LBC sa inyong tahanan, no? Kaya ito pong uh, mga taong mga naghihina, nahahapo maring meron po kayong nagkaroon kayo ng kaso yung cancer, yung yung cancer fatigue na tinatawag. Naalala ko po yung father ko, ang sabi niya sa akin, ba't ako nanghihina? Ang bigat lagi ng katawan ko. Malungkot siya palagi, parang lagi siyang balisa. After uh, one month, na-diagnose po siya may cancer. Ang cancer, nagdudulot ito ng matamlay at uh, panghihina kapag ito'y nasa malubhang kalagayan na. Kapag kumalat na yung cancer, sir, maaaring bumaba na ang timbang ng isang tao. Malalaman mo na pag ang isang cancer patient ay kalat na yung cancer niya, mangangayayat na siya. Nawawala na siya ng ganang kumain at matamlay na siya. Yan ang karakteristik ng mga tao na may cancer. Nakita ko po sa father ko to na nawalan siya ng ganang kumain tapos nangayayat siya. Tapos, uh, pina-check up ko naman, wala naman daw. Pero nung nasa stage 4 na siya, doon pa lang nalaman na siya po merong uh, colon cancer. Alam mo, ang cancer, related dito sa pagkahapo o pagkabigat ng ating katawan. Anong dahilan? Kasi po yung cancer, ito yung lack of oxygen in your cell. Ano, al alam nyo po ba, pag may cancer ka, sabi po yung Dr. Werberg, isang leading doctor ng cancer research, nanalo na siya ng Nobel Prize sa discover niya, lahat ng pinagagalingan ng cancer ang cancer, ang prime cause po ng cancer, eto daw po yung uh, ano yung po bang replacement of the respiration of oxygen in the normal body in the uh, normal body cell ng fermentation ng sugar. Ibig sabihin nito, yung ano yung ang ating normal body cell kailangan nila ng en energy sa pamamagitan ng paglanghap mo, yung paglanghap mo ng oxygen. Ang human body, ang respiration, ito yung pag ng oxygen mula sa malinis na hangin papunta sa ating tissue cell at mag at ilalabas naman yung carbon dioxide, papasok ang oxygen, lalabasan yung carbon dioxide. Ngayon, uh, ang pagpaprocess ng pagde-deliver ng oxygen, ito'y kinakailangan para matanggal yung carbon dioxide. So, inulit ko, uh, para lumabas yung toxin sa katawan, dapat papasok yung malinis na hangin. Pag pumasok yung malinis na hangin, palalabasin niya yung carbon dioxide. Pero, kaya, ibig sabihin, ang normal na tao, ang energy natin, nang gagaling sa respiration of oxygen. Pagpasok ng, malinis, uh, ng, ng hangin mula sa malinis na kapaligiran, at paglabas ng carbon dioxide, yung toxin sa loob ng ating katawan. Yun, lalakas ka. Pero, pag may cancer ka, ang cancer, ito po ay nakukuha nila yung energy ng cancer sa part ng fermentation. Ang, ang, ang normal body cell, sila po nangangay, sila po, ang ating katawan, we are organism na nabubuhay, nakakasurvive tayo sa ex-oxygenated environment, no? So, ibig sabihin ng human body, tayo, yung pag wala kang sakit, nabubuhay ka, nag-grow yung ating body cell sa oxygenated environment. Ngayon, pagka may cancer ka, uh, na, nabubuhay ang ang, ang a cancer sa lack of oxygen. Kaya yung cancer, pinifeed nila ang kanilang sarili sa fermenting sugar. Ibig sabihin ito, di ba, pagka ka ng bagoong, uh, gumagawa ka ng fermented food, ito ay nakasealed, walang hangin papasok. Kaya ngayon yung perm, ito uh, kaya po ngayon yung oxygenating your blood ito po ay ano kailangan i-oxygenate mo yung blood mo. Pagka hindi na oxygenate yung blood mo, nagkulang ka ng oxygen, 'di ba? Sabi ko, fermenting of sugar. Yun po, diyan sila nag, nabubuhay. 'Di ba yung katawan natin, anything na kinain natin, uh, protein, anything na pumasok sa katawan mo, tubig, whatever it is, ito'y nagiging blood sugar. So, yung blood sugar na yon para mag-create siya ng energy, kailangan niya ng oxygen para i-deliver ito sa lahat ng ating katawan. So, pag nagkulang ka ng oxygen, yung sugar sa loob ng ating katawan, ito'y maferment ferment ito'y mabubulok, di ba? So, yung sugar na nagsisirculate sa katawan mo, kailangan simple uh, remedy ito ay oxygenated your blood sa pamamagitan ng deep breathing, huminga ka ng malalim. Kaya yun po ang napakahalaga na sa iyong kapaligiran, maraming puno. Kung wala po kayong puno, bumili na lang kayo ng malalaking drum, lagyan nyo ng maraming lupa, magtanim ka doon ng mga, limbawa, palmera. Yung maraming dahon, yung madahon, kasi yung dahon ng puno, ito po yung naglalabas ng oxygenated blood. Ito yung naglalabas ng malinis na hangin. Tulad po dito sa bahay namin, nakapaikot sa bahay namin ang maraming puno. Meron kaming malaking mangga sa harapan, puno ng santol, puno ng bangga ulit sa likod. Meron kaming malaking puno ng duhat. Ito ay nasa gitna ng lupa namin, sa gitna ng bahay ito'y maraming puno so pirin puno ito kami ng oxygenated blood kasi 'yun dinatawag nating evening air yung evening air yung habang natutulog ka sa gabi merong oxygenated blood na nakapaikot sa yung bahay yung pumapasok sa bahay mo halimbawa naka-aircon ka syempre kumukuha siya ng oxygen sa labas yung nakukuhang hangin na aircon mo sa labas, ito'y nakapaligid ng mga puno, bisabihin malinis 'yung hangin na umiikot sa inyong tahanan. Kaya inuulit ko, para hindi magkaroon ng fermentation of sugar inside your body, nakukuha niyo 'yung sabihin, anything na kinain mo, ito ay ito'y nagiging blood sugar, 'di ba? 'Yung blood sugar na 'to para mag ng energy sa katawan, unit oxygen para mag-circulate. So, pag ka ng oxygen sa katawan, at katulad, alam ba, nagtatrabaho ka sa opisina, 8 hours ka sa opisina, lalo na sa call center, kulub na kulub yung building ninyo. Pagkatapos, pagdating nyo pa sa bahay, wala kayong fresh oxygen na nalalanghap. Yan, kaya mas maganda po, bawa pagka weekend, uh, Friday, Saturday, Sunday, weekend, lumabas kayo lumanghap kayo ng sariwang hangin sa tabi ng dagat, maraming puno, sa mga garden. Enjoy your life, no? Sa mga kalikasan. Tsaka matulog ka ng maaga. Huwag kang magpupuyat. Kasi po yung puyat, nagkukulang ka ng energy. Kasi yung ating katawan, para may balik yung, para ma-recharge ka, parang cellphone, kailangan i-recharge mo ang katawan mo ano, matulog ka ng maaga. Meron kang 8 hours na tulog at uminom ka ng pure water. Kaya yung pong ating kangen water, yung alkaline water, ito po i-enrich your body with oxygen. Kaya nga po ako ang ginagamit ko sa bahay yung kangen machine. Ito po yung water na ito ay nasa bahay namin, yung tubig na iniinom namin, oxygenated water, ito y galing sa kangen kangen machine no para ma-improve ang yung kalusugan kaya yung mga tao merong advanced cancer meron silang hapo kaya ang meron silang fatigue of daily life kaya yung cancer related fatigue ito po yung na, mga tao na mabigat lagi ang katawan kaya to pre prevention is better than cure uh, to prevent cancer nabubuhay ang cancer in absence of oxygen Pagkulang ka ng oxygen, nagiging acidic ang dugo mo. Pagising mo sa umaga, kape agad ang niinom mo. Naninigarilyo ka, minum ka ng alak. Mahilig kang kumain ng red meat. Baboy, baka, hipon, alimango, alimasag, tahong talabapusit. Ang nagbibigay sa atin ng oxygenated blood, fruits and vegetable, and pure water. Kaya pagising nyo sa umaga, inum agad kayo ng dalawa hanggang tatlong basong tubig na ano oxy, uh, oxygenated water ang pina, ang akin po ni sa inyo yung Kangen machine ito yung nagpi-filter siya ng tubig nang galing sa poso nyo at bibigyan kanya ng oxygenated water paalala mo na po sa ating uh, activated charcoal ang ating activated charcoal ito ay tumutulong sa ating kidney para ma-filter out yung toxin and drugs bawa na kumain ka tapos Uh, nung kumain ka, ay namantal ka, nangati ka, hinika ka, nanikipan dibdib mo, inom ka kagad ng activated charcoal. Yung pong ating activated charcoal, pang-prevent ng hangover, bon, hindi mo na iwasan uminom ng alak. Para maiwasan yung headache, inom ka ng activated charcoal. Ito'y gamot sa poisoning, nariridus yung kabag, pampababa ito ng kolesterol, nagpiprevent ito ng bad breath. Ang activated charcoal, ginagamot ito sa drug overdose at sa mga nalason. At ito sa mga hepatitis B at saka maganda rin po ito sa mga amibiasis. Mga drug addict, gusto magparehab, wala yung addicting substance sa kanilang dugo, magtekay ng activated charcoal pamprevent din ito ng tetano and dog bite. Pan-detox ang activated charcoal. Maaring inumin mo to pagising mo sa umaga, inum ka ng tatlong activated charcoal, sundan mo ng dalawang basong tubig. Pag minom ka ng activated charcoal, si to it, ikaw ay nakainom ng walong basong tubig sa buong maghapon, ha? Malaking to. Meron din po tayo isang klase ng oil, uh, sunshera oil. iti magandang panghaplas o panghaplos sa katawan. Subok sa mga sakit ng ulo, sa sinisipon, sa sinusitis, sa inuubo, na mamalat, at uh, meron kang kabag, dysmenorrhea, almoranas, nirarayong yung maka, pinupulikat ka, may barcus vein ka, patay na kuko, patak mo lang. May alipong ka, eksema, pigsa, allergy sa balat, kagat na insekto, nabukulan ka, hindi ka makatulog, kuto at lisa, mamamatay yan pag pinahid mo sa aknit mo, iwas kagat lamok, hindi ka kakagatin ng lamok, pag meron po kayong inaplus mo ito sa iyong katawan. Kaya kapag ka kay sinisipon, inuubo, hindi hindi kay makahinga, langhapin mo lang itong sanchera oil, makakahinga ka, mawawalan sakit ng ulo mo. Kung meron kang pananakit ng kalamnan, kinakabag ka, masaktan tiyan mo, aplus mo lang yan. At malaking may tutulong nito sa katawan mo. Alam mo, ang kakulangan po ng sustansya sa katawan, uh, lahat nangyayari ito sa mga bata, kakulangan sila ng pagkain, nanghihina sila ng katawan. Kaya kulang tayo sa paghing, kulang tayo sa, sa pahinga, sa tulog. Kaya para bumalik ang sigla, matulog at magkumain ng tama. Tsaka ang poor sleeping habits talaga nakakapagpahina yan. Nakakapagpaikli ng buhay, lalo na po ang mga taong matataba, Patawang may sakit sa puso, may diabetes, <clears throat> may cancer, nakakapagpahina ito. Nasabi, kailangan ng 8 hours good quality sleep para mag-function ka ng mabuti. General rule, pagka nagising ka at mahina ka pa rin, eh, tapos maya maya tulog ka, maya, maya tulog ka, something wrong sa katawan mo. Alam mo, pagka naka-experience ka ng pagod at hapo, at madali kang magalit at mainis, ito dahil sa poor sleeping habit mo. Kaya pagka nagkarampo kayo ng ano, ng tulog na masarap, malaking tulong ito sa iyong kasiglahan. At saka alam mo, pag ang katawan mo kulang ka tayo sa tubig kasi ang, ang, ang normal water content ng ating katawan ay 70% water. Pag na-reduce ang tubig sa ating katawan, hindi mo ma-flush out ang waste at toxin. Ito, ito yung nagbibigay bigat sa ating katawan. Kaya nga po, ang warning sign ng dehydration, ikaw ay sabi nga, konti lang ihi nilalabas mo, mabilis ang heartbeat mo, at nauuhaw ka. Kaya ang causes po ng dehydration, misang dahil sa init ng panahon, at saka kulang ka sa tubig na iniinom, maaaring sa iyong pagsusukatae, ay nawalan ka ng tubig. Kaya ma infant, delikado yan. Kaya tayo po na nagkakaedad, kailangan inom tayo palagi ng tubig para pasiglahin ang ating katawan. Okay? Kaya inuulit ko po, ang ating uh, ang, ang panghihina ng katawan ay maraming pinanggagalingan. Kaya tayo po ay mag ng mga supplement like vitamin C. Ito pong vitamin C, ito yung antioxidant property. Ito po yung nakaka nakakatulong para ito 'yung pinaka ng ating kalusugan. Meron tayong mayroon kang adequate nutrients sa ating katawan. Ganon din po 'yung omega-3 fatty acid sa mga chronic fatigue syndrome. Ang uh, minsan meron kang inflammation sa loob ng ating katawan. At saka para maprotektahan ka sa mental health at saka level ng ang omega-3 fatty acid associated po ang fatigue pag kulang ka ng omega-3 fatty acid. Ito din po'y protection sa mental health, naririto sa mental fog. Sinasuggest na mag-take din tayo ng lecithin. Ito po'y para maka-improve, mawala ang ating panghihina. Mag-improve ang fatigue at may improve ang yung kalakasan. Ang kalusugan ay kayamanan, dapat natin itong pag-ingatan. Um, niyo po makinig sa akin tuwing umaga, 7.30 to 8 Monday to Friday dito sa DWBL, Patnubay sa Kalusugan. Hanapin niyo po ako sa aking Facebook page, Patnubay sa Kalusugan. Pwede kayong mag-message doon. Hanapin niyo rin po ako sa aking YouTube channel, Rosal Alfonso. I-click niyo yung subscribe para mapanood niyo lahat yung aking lecture. Uh, magpunta lang po kayo every Friday, 10 to 12. Ako po yung nasa Lagman Building. Puntahan niyo ako doon kung may personal problem kayo. Nasa ako makita ng personal. Gusto ninyong hinga ng ano dapat yung gawin sa health ninyo ah, uh, pwede nyo kayo magpa-check up sa akin, makausap ako at uh, isangguni isang guni ang yung personal health problem at makabili na rin kayo ng ating mga product. Inulit ko po, uh, every Friday po yung 10 to 12 sa Lagman Building. Kung gusto niyo po yung mga product natin, pwede i-deliver through LBC. Uh, sabihin nyo yung pangalan, address, at telephone number. At sabihin nyo kung ano order nyo. And then, pwede nyo pong padilib, uh, i-hulog sa Palawan Express, yung, yung payment, after natanggap po yung payment ninyo, idideliver deliver ko na po yung product sa tahanan nyo. O kaya pwede kayong pumunta sa Lagman Building every day, Monday up to Friday. Puntahan nyo lang po doon. Meron tayong security guard, si Moss, ang pangalan niya. Pwede kayong bumili ng, ng produkto namin doon sa kanya at kayo ay kanyang paglilingkuran. Okay, ngayon po dadako tayo sa ating food for Our thoughts. Nice kong i-share sa niyo ang Axe chapter 4 verse 13 ang sabi po dito sa Acts 4 nang nakita nga nila ang katapangan ni Pedro at ni Juan natalastas nila ito yung mga taong ito na walang ping aral. at ang mga mangmang, -mang, nagtaka sila eh, sila po ay nagpakita ng kagilagilalas dahil kasama nila si Jesus alam niyo po si uh, Peter and John uh, sila ay naaresto sa pagpipreach ng gospel ni Jesus Christ. Sila ay nagpapagaling ng may sakit. Yung mga bulag na hakita, yung mga lumpo ay nakakalakad. Sila ay dinala sa council sa religious leader. Tinanong nila, saan nila galing yung kanilang kapangyarihan? Sabi ni Pedro, ito ang kanyang bold proclamation ng gospel. Ang sabi niya, the powerful name of Jesus nagagawa namin itong kagilagilalas na bagay na ito. Sa panahon din natin ngayon, si Pedro at saka si John ay ordinary tao lamang. Tayo din po sa panahon ngayon, we are not wise, di man tayo nagkuhan ng PhD, di man tayo nakapag-aral ng mataas, pero hindi uh, katulad ng mga elite, they are powerful, mayayaman sila, may pera sila. Pero itong si Peter and John, tayo din po ay simply lang tayo kung tayo po ay maglilingkod sa Panginoon pag-aralan natin ng banal na kasulatan, merong power na tayo makakagawa ng mga kamanghang bagay. Kaya sino man naniniwala sa Panginoon, sino man kasi meron po tayo, naniniwala tayo the power of the Holy Spirit. Ang power of the Holy Spirit, meron siyang pwedeng gawin na maaring ito'y kagugulat ng maraming tao. Kaya mga taong matutuwid sa harapan ng Panginoon, kaya sabi niya, kahit tatawag sa akin pangalan, ako'y sasagot sa inyo, magpapakita ako ng mga kagilagilalas na bagay na hindi nyo pa nalalaman. Kaya tayo po, bilang mga kristyano, ang ating pinanggagalingan ng ating katalinuhan at ang, ang bagay nating na nagagawa, ang ating lakas at power, ito'y nanggagaling laman sa kapangyarihan na binigay sa atin ng ating Panginoong, Hesus Kristo. Magandang umaga po, ako ay nagpapaalam na nawa ang pagpapala, patnubay ng Diyos, ang sumatin sa maghapon. Magpatuloy po tayong magbasa, magsaliksik, at alagaan ng ating sarili. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.